Di ni si Juan Tamad, kundi si Juan na Historiador. Musta po kayo mga ka-istorya? Nandito naman po muli yung host na si Paul mula dito sa Singapore. Binabati ko po kayo at I hope nandyan po kayo sa mabuti niyong kalagayan at may layo po tayo sa mga pandemya na nagaganap sa mga panahong ito. Muli, ito po yung host na si Paul ito sa Storya ni Juan. You're about to watch episode 1, series number 6 na takaron sa ating episode series na pinamagatang ang isang matabang manok ni Mang Diego in Tagalog version. Previously, dito sa Storya ni Juan, itong si Boy Eduardo, dinala ito ni Ding Kambing sa kanilang mundo na tinatawag na Marika. At nilibot ito doon saglit ni Ding Kambing para may kamalayan ito kung ano ang pwede niyang maranasan sa ika-4 na ilog. At nakita ni Boy Eduardo ang isang familiar na jacket na binigay ni Lola sa kanya habang nakasalubong niya ito sa ikalawang ilog kanina. Na nagaan yung tao ito at nagkukunwaring nadapa sa lupa at nauuhaw di umano ito para masubukan ang mga batang lalaki na bago lang sumapit sa ika-12 anyos nila. At itong si Boy Eduardo ay sobrang tuwa nito habang nakapunta na ito sa Marika at sobrang namangha ito sa mga kakaibang mga bagay-bagay na nakikita niya at na-experience personally doon, tulad ng mga isdang walang kaliskis. So ano pa ang hinihintay po natin mga ka-istorya? Alam kong excited din po kayo dito sa Tagalog version natin dito sa Storya ni Juan, particularly dito sa storya ni Mang Diego. Lalong-lalo na ngayon si Boy Eduardo ay sasabak ito sa ika-4 na ilog sa kanyang kapagsubukan. So tara na at subaybayan natin ang mga tagpo sa buhay ni Boy Eduardo at sa kanyang mga kapagsubukan sa araw na ito habang papalapit na itong batang ito sa ika-4 na ilog. Dito sa Storya ni Juan in Tagalog version, episode 1, series number 6 na takaron. Saglit lang, Ding. Itong jacket na nakahilera dito ay sa inyong Hall of Famer ay may nakatatak na pangalan bawat isa sa isang jacket, pero itong binigay ni Lola sa akin ay walang pangalan ko dito na nakalagay. Bakit kaya ito, Ding? Oh, magandang tanong iyan, Boy Eduardo. Ang ibig sabihin ng mga jacket na may pangalan na nakalagay sa bawat isang jacket na nakahilera sa aming Hall of Famer dito ay ito yung mga batang lalaki noon na kasing edad mo rin dati ay mga nakalampas na sa pagsubok sa ilog. Tulad nito ng isang jacket na ito na may nakatatak na pangalan ng iyong ama na si Diego. Ang kanyang pangalan ay nailagay na sa kanyang jacket noon at nakadisplay ito ngayon sa aming Hall of Famer dito sa planetang Marika. Hindi yan mabubura sa isang jacket at naka-engrave ito naka-engrave ito sa pangalan niya na gamit ang isang espesyal na bato na gawa sa ginto. Wow! Wow! Ang galing naman, Ding! Pag nakalampas ako sa kapagsubukan sa ika-4 na ilog na yan. So, ibig sabihin, yan, Ding, na babalik itong kusa ang jacket ko dito sa planetang Marika kapag ako ay nagtagumpay sa kapagsubukan sa ilog, Ding. At nakatatak yung pangalan ko sa jacket na ito na gamit ng
ginto. Yes, Boy Eduardo! Ang lahat ng jacket na binigay ni Lola sa lahat ng mga batang lalaki na nakalampas sa pagsubok sa ilog ay makakabalik ito sa planetang Marika at makikita nila dito at makilala ka dito. Tapos, allow ka na makapunta dito kasi bibigyan ka ng isang permanenteng residensya dito. Ibig sabihin lang neto, Boy Eduardo, na taga rito ka na o mayroon ka ng tinatawag na citizenship sa planetang Marika. Kahit anong oras na gustuhin mo ay makakabalik ka dito palagi. Wow! Ang galing naman pala neto, Ding, ano? Ibig sabihin na si Tay Diego ay makakabalik dito palagi sa planetang Marika? Naman, Boy Eduardo. In fact, nakita ko dito kamakailan lang si Diego last week. Bago pa sumapit ang iyong ika-12 anyos na taong gulang. At nag-aalay ito ng mga presko at sariwang gulay niya sa na-harvest doon sa inyong munting farm sa aming hari dito na hindi nakikita. At pwede ka lang mag-aalay ng kahit na ano basta yung mga pinakadapat or first class na offering mo lang. Wow! Pag tinanggap ito ng aming hari dito ay mawawala yung inaalay mo na parang usok at maglaho ito. Ibig sabihin, ito ay tinanggap niya na handog sa alay, na handog para sa kanya. Ganun ba, Ding? Bakit kaya hindi ako sinasabihan ni Tatay Diego niyan, Ding? Na makakabalik pala siya dito sa planetang Marika, no? At bakit kaya nag-alay si Tay Diego sa inyong hari dito sa kanyang mga pinakasariwang gulay niya? Ano kaya ang ibig sabihin niyan, Ding? Baka humingi ng tulong si Tay Diego sa inyong hari dito, Ding, na kung pwede ay kung pwede, kukunti lang yung paghihirap ko, mabawasan man lang pagdating ko doon sa ika-4 na ilog. Siyempre, Boy Eduardo, nakakabalik dito si Diego kasi isa na itong mamamayan sa planetang Marika. At nag-aalay itong si Diego sa aming hari dito na pasasalamat na dumating na ang iyong edad sa 12 anyos na ikaw at pakinggan mo ako, Boy Eduardo, sa aking payo sa iyo. At huwag mo rin itong kalimutan. Ang pagsubok sa ilog ay individual. Ito na pagsubok sa batang lalaki na nagdo-12 anyos pa lamang. Ibig sabihin nito na kahit si Diego ay hindi makakatulong sa iyo. Oh no! Hanggang payo lang ito sa iyo kasi wala din siyang magagawa para sa iyo. Kailangan ikaw at ikaw lang talaga ang makakagawa nito. Boy Eduardo, sundin mo lang yung sinasabi ng Tatay Diego mo, boy. Na huwag lilingon sa ika-4 na ilog kahit sino pa yan. Dapat dediretso ka lang at hindi ka dapat ma-distract yung attention sa kahit na anong sitwasyon mo sa panahong iyon. Tanggapin mo lang ang dapat na nakakabuti sa iyo. Sa iyo kapag ikaw ay sasabak sa ika-4 na ilog na yan. Dapat alam mo ang tama at mali. Ang susi sa iyong katagumpayan sa pagsubok sa ilog ay sundin mo ang utos ng iyong ama na huwag kang liligon kahit sino pa yan. Tara na, boy, itutur pa kita sa ibang lugar namin dito sa aming planetang Marika.
Habang naglalakad sina Ding Kambing at Boy Eduardo sa planetang Marika, may isang dumating na sobrang laki nito. Isa pala itong agila na lumilipad ng sobrang baba patungo sa kanila at lumalapit ito at nagsalita sa kanila at ano ang pakay nito kay Boy Eduardo. Oh hi! Magaling! At nakarating ka dito, Boy Eduardo, sa planetang Marika. Ito pala ang anak ni Diego na sobrang magaling, di ba Ding? Oh, La Agila! Siya ang anak ni Diego at hinahanda ko na ito ng batang ito para sa kanyang main event na pagsubok sa ika-4 na ilog. Boy Eduardo, ito pala si La Agila. Oh, hi, La Agila. Wow, sobrang laki niyan, ano? Klase ng agila. Parang may habang 8 feet ito na tangkad at sobrang laki ng kanyang pakpak. Ngayon lang ako nakakita ng ganiyang kalaking agila. Oh yes, Boy Eduardo. Naparito ako ngayon sa harapan mo para bigyan kita ng isang bagay na pwede mong magamit sa ika-4 na ilog. Pero hanggang ika-3 beses lang ito pwedeng magamit, boy. At dapat mong pagkakiingatan ito. Oh no! Ganun ba talaga, La Agila? Wow naman, ang galing. Pero, nasaan yung gusto mong dapat na ibigay sa akin? Oh yes! Andito, Boy Eduardo. Isang maliit na balahibo ng aking pakpak. Gawa ito sa isang tanso. Dapat ilagay mo ito sa bulsa mo, boy, palagi. At hindi ito dapat mawala sa iyo kasi malaking tulong ito para sa iyong paglalakbay sa kapag subukan mo sa ilog at hanggang 3 beses lang ito pwede mong magamit at mawawala na ito ng bisa para sa iyo. Oh yes, La Agila. Maraming salamat po sa ibinigay niyo po sa akin na isang bronze na balahibo. Pero may isa pa akong tanong. Paano ito gamitin? At anong kaya nitong gawin o anong kapangyarihan na pwedeng makakatulong sa akin? Oh yes! Magandang tanong yan, Boy Eduardo. Matalino ka talagang bata, re. Anak ka nga talaga ni Diego na sobrang galing neto. Nasisiyahan ako sa tanong mo, Boy Eduardo. Yung ibang mga batang binigyan ko neto ay hindi man lang nagka-interes. Bagkus ay iba ang kanilang nakikita at pananaw neto. Material at personal lang ang nakikita nila at halos sa kanila, Boy Eduardo, ay walang mapipili sa kanila. Sa makatwid, mas gusto pa nila na
ikalakal ito at ipapakilo para pagkakakitaan. Pakinggan mo ako, Boy Eduardo. Bigyan pa kita ng isang manual kung papaano ito magagamit ang tansong balahibo. Una, gamitin mo lang ito kung delikado ang iyong sitwasyon at hindi mo na pwedeng imasahe yung kasalukuyang sitwasyon mo. Habang ikaw ay papalapit sa ika-4 na ilog o mismong nandiyan ka na sa ika-4 na ilog. Basta hanggang 3 beses mo lang ito pwedeng magamit, boy. Pangalawa, para magamit mo itong tansong balahibo, dapat ay ilabas mo ito at iangat mo ito sa hangin at sisigaw ka ng Marika Lipad! Na habang ikaw ay tumatakbo, Boy Eduardo, at lulundag ka ng malakas para makalipad ka neto sa hangin saglit lang, at dapat ang iyong 2 paa ay palaging sisipa para hindi ka bababa. Parang style ng isang palaka pag ito ay lumalangoy sa tubig. At hanggang 1 minuto ka lang lilipad nito, boy, sa ere. At hihina na ito at bababa ka na sa lupa. Ito ay para makaiwas ka lang sa mga delikadong sitwasyon. Ang 3, dapat hindi mo ito ipagpalit o i-barter ito sa kahit kanino o sino man lang ang iyong makasalamuha sa daan papuntang ika-4 na ilog. Kahit anong sitwasyon mo sa panahon na iyon, Boy Eduardo. Yun lang lahat, boy. Nailahad ko na sa iyo lahat-lahat. At sana ay magamit mo ito ng tama na itong binigay ko sa iyo na isang maliit na tansong balahibo sa magandang bagay. At nasisiyahan ako sa iyong mga tanong sa akin. Saglit lang, boy. Bigyan pa kita ng isang pirasong white rabbit na candy. Wow, napaka-privilege ko naman na binigay mo sa akin, Gila. Talagang isusulat ko ito sa aking sentido komon ang iyong bilin sa akin. Kasi siguro malaking tulong ito sa akin pag nandun na ako sa ika-4 na ilog o papunta pa lang. At salamat na rin sa isang white rabbit na candy na binigay mo sa akin. Kasi pwede kong ngunguyain ito habang ako'y maglalakbay at parang hindi mangangamoy yung bibig ko. Oh yes! Tumpak ka talaga, Boy Eduardo. Hanggang dito lang ako, boy. Good luck sa iyong paglalakbay sa ika-4 na ilog. Paalam mo na ako ngayon, boy, sa iyo. Kita lang tayo ulit kapag ikaw ay nakalampas na sa ika-4 na ilog. Ding kambing, turnover ko na sa iyo, si Boy Eduardo sa iyo. Agila.
Paalam lang, Gila. Okay lang, Gila. Paalam din sa iyo. At kita lang tayo ulit next time. Paalam din lang, Gila. Bye-bye. Kita tayo ulit kapag nakalampas ako sa ika-4 na ilog. Wish me luck. See you next time. Dito lang muna mga kaistorya. At grabe yung experience ni Boy Eduardo ngayon sa kaniyang araw na ito. Hanggang ngayon nandun pa si Boy Eduardo sa planetang Marika kasi tinutur pa ito sa kasalukuyan itong si Boy Eduardo doon at habang naglalakad nga silang ding kambing doon at patuloy itong ina-aware doon sa kanilang planeta ay may isang biglang dumating at na lumilipad na sobrang laki ng agilang ito at 8 feet tall ito, parang sobra pa sa basketball player ito kasi 8 feet yung haba niya, yung tangkad niya, so sobra, so ang laki nito at hindi basta-basta ito mapinsala kahit i-slingshot mo yan siya, hindi siguro ano yan. Well anyways, pero bawal yan mga istorya, joke lang, bawal yung mga anoin natin yung agila natin kasi bawal yan. At saka itong si Boy Eduardo ay binigyan nga ng isang tansong balahibo na galing kay La Agila at saka lilipad daw ito saglit sa ere for about 1 minute. 1 minute lang na naka-ere siya nito at parang palaka na lulundag siya, na parang lulundag tapos gaganon yung gaganon yung paa niya para hindi siya bababa doon sa lupa, pero hanggang 1 minute lang, parang makaiwas lang siya doon sa may mga delikadong sitwasyon doon sa baba. So pero hanggang 3 beses lang niya ito gagamitin dapat. So dapat gamitin ni Boy Eduardo ito sa mabuti. So I hope na naka-impart po ako sa inyo ng konting kaligayahan po at sa araw na ito sa dito sa episode series dito sa storya ni Juan. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, consider po ninyo na mag-subscribe at para ma-notify ko po kayo sa mga bagong videos ko sa episode series dito sa storya ni Juan. So whether sa FB page ko or dito mismo sa YouTube na channel ko po dito sa storya ni Juan, mag-comment lang po kayo sa baba kung gusto ko po kayo i-shoutout at may honor ko po kayo dito sa storya ni Juan sa next episode series na po natin. At saka kung I hope na nagustuhan po ninyo at for sure marami pa po tayong mga kaganapan na excitement or mga suspense adventures ni Boy Eduardo dito sa storya ni Juan. Ito po ay isang original na episode series po nang gawa ko po dito sa storya ni Juan at maka-impart po ako ng may mga storya na may mga moral lessons din po at meron tayong makukuha konti dito o ano man lang. So para ma-notify ko po kayo, pwede po kayo mag-subscribe at kung sana po ay kita tayo sa next time, next episode series dito sa Story ni Juan at may God bless us all. Thank you and bye-bye!